Magandang araw guys. So ngayon magkakabit tayo ng voltmeter. So eto, marami nang gumawa nito and ito pang motor to talaga, pang motorsiklo. So bakit tayo maglalagay ng voltmeter? Kasi importanteng na monitor din natin kung ano yung performance ng ating charging system, alternator. So kung stable ba siya or fluctuating or kung bagsak na siya or sobrang taas ng voltage. So importante na alam natin siya, yung range ng voltage at kung ano na talaga yung actual habang sa biyahe tayo. Kasi pwedeng maging dahilan to para magka-problema yung ating sasakyan, yung ECU, or pwedeng hindi na ma-charge yung ating battery din pag tigil natin at subukan nyo i-start, hindi pala nakargahan yung battery. So ngayon, samahan nyo ako guys and magkakabit tayo ng voltmeter. Okay, ito po ay mura lang. Nasa 100 pesos lang to 100 plus, ganyan. And ang tanong dito is, accurate ba to? Well, sinubukan ko naman siya and medyo accurate naman. Parehas naman yung nababasa dun sa multimeter natin. Ang next question, saan natin to ikakabit? Saan natin siya itatap? Dito ba? Kukuha ba tayo ng power dito? Sa secret lighter natin, which is yun yung pinaka common kasi may mga nabibili na plug and play lang dito, plug lang siya sa socket, or kukuha ba tayo ng kuryente sa may ignition, yan, i-trace natin yan, or rerekta ba tayo doon sa battery. So ano yung pinaka-accurate? Well, ang totoo, ang pinaka-accurate ay doon sa battery, kasi yun yung pinakamalapit sa source natin. Dito kasi pag kumuha ka sa loob, yan, medyo ano na yan, may mga voltage drop na yan na konti. Kasi may mga dinaanan na siyang iba't ibang branches, circuits, ganyan. So tingin ko, ang next na pinaka-okay ay dito sa may ignition. Trace natin. So okay, so pag nag-tap tayo sa battery kasi, so always on ngayon to. So bukas lagi. Ngayon, ang tanong ngayon dyan, matidrain ba yung battery natin kung lagi itong naka-on? Hindi naman, kasi mababa lang ito. Nung sinukat ko to, ito ay 8 milliamps lang. Masyadong mababa. And kung hindi naman lumalampas ng 1 amp yung drain ng battery kapag nakapatay yung makina, is okay naman yun. Walang problema sa battery. So normally kasi mga less than 1 amp, mga ano yan, 50 milliamps or hanggang mga 500 kapag tulad nito, pag merong naka-standby na Android head unit. So ngayon guys, bala ko i-presto rito. Yan, kasi ito, hindi na ginagamit yan, bali wala na yung dimmer kasi LED na yung panel lights natin at yung sa gauge cluster. So tatanggalin ko na yan, i-short ko na lang yung connector niya, so lagi na lang siyang naka-maximum na voltage. Wala na naman point para i-dim. So ito, pupesto ko na lang dito. So gawa ko na ng paraan ba ikabit yung bracket dito. At siguro tago ko yung wires. So ngayon, check lang natin ano yung voltage na makukuha natin dito sa secret lighter. So lagay natin sa accessories. Okay. So ngayon, so hindi pa umandar makina. In-expect nating value ay mga 12 volts. So kanina umandar to. So nag-charge ng konti. Tingnan natin ano yung magiging value. So susukat lang ako rito sa extension ko ng socket, secret lighter socket. Yan. So 12.22 volts. So bukas yung Android head unit natin, no? So medyo meron din konting effect yan. So hindi ko lang kung pwede ko shutdown to ngayon Pero ang gagawin ko ngayon, kukumpara natin. Labas tayo. Susukat tayo dun sa battery terminals mismo. 12.27 volts. Yan. So may konting difference lang, konting-konti lang. So medyo insignificant naman. So pwede na.
Okay, so sa labas 12.27 dito. 12.18, 19. So magkalapit. Pero pag sinukat kasi natin or binasa natin yan, nagbase tayo dyan ng charge level. So may difference yan kasi 12.6 ang fully charged, then 12.0 technically drained na yon. So hindi siya entirely accurate. So subukan natin ipatakbuhin yung makina. Tingnan natin kung may voltage drop dito. Okay guys, so ngayon maandar makina, bukas pati aircon. So bukas natin lahat ng ilaw, high natin, hazards. Anong inaasahan nating value dito? So kung masusundan nyo yung mga dating videos, ang inaasahan natin ay mga 13 volts hanggang mga somewhere around 14 volts. Wag lang lalampas talaga ng 15 kasi sobra na yun. So dapat regulated siya doon sa 13 to 14. So check natin ulit. Yan. So 3.6 13.6. So nagpa-fluctuate siya from 13.6, 13.7. So konti lang naman, pero may fluctuation pa rin. So kukumpara natin yan doon sa may battery. So rev natin yung makina. So medyo nag-stable sa 13.7. Pagbitaw ko, baba ng konti, pero hindi siya bababa ng 1 volt. So may difference lang siya mga 0.3, ganyan. So okay pa. Okay, paano kung mag-charge tayo ng cellphone? Example ito. So dito ako kumukuha ng voltage, pero nakasaksak ngayon yung phone ko. So nagka-charge ngayon. So ano magiging resulta? So check natin. So 13.2, 13.1. So nagbago. So from 13.7 naging 13.2 na lang. So may difference kasi niloadan ko na tong circuit na to. So kumakain din ng kuryente yung phone. So nagagawan sila parang gano'n. So parang hindi dito yung pinakamagandang pwesto para mag-take ng voltage reading. Siguro mas maganda yung mas malapit sa source natin. Okay, so ito yung sa ignition key natin, yung pinaka-tumbler, no? So ito yung connectors niya. Yan, ito yung connector niya. Hanap tayo ng 12 volts diyan kapag nasa on position yung susi natin. Okay. Ang tanong is, asan yung susi ko ngayon? Okay, wait lang. Okay, so nakita ko na. So yung positive natin. So pwedeng hindi multimeter to guys. Kung test light meron kayo, okay lang din. Hindi nyo alam makikita yung actual na value. So that's why nire-recommend ko talaga bumili ng multimeter. Okay. Ako ko lang kung kita nyo to guys. So doon tayo tumusok sa ano ba ito? Green? Mukhang green. Okay, so green na wire. Pangalawa. Okay. So yung ground ko andito, ayan, sa ground. Ito yung reading ko ngayon. So nasa on position. Nasa on position yung susi. So start natin yung makina. Here ko. Ayan. So yan yung spot na kailangan natin. So yan yung spot na kailangan natin. So ngayon mag-wire ako mula dyan papunta rito sa dimmer. So maiksi lang.
Ito nga palang gray na plastic na yan ay lumang battery cover na nakita ko na pakalat-kalat lang. So, ayoko kasing idikit gamit ng double-sided tape yung voltmeter. Kasi unang-una hindi siya ganun katibay, tsaka plus malagkit yan, makalat lang. And ayoko din naman sirain din yung existing na panel. So plano ko ay lagyan ng screw, yan, iipit na lang yung bracket ng voltmeter dun sa gray na plastic. So ngayon nakaipit siya dun sa panel. Hindi na yung malalaglag pag ganun. Okay guys, so ngayon focus tayo sa pag-mount nitong voltmeter natin. So ang napili nating pwesto ay dito, sa dimmer, kasi hindi ko na siya kailangan. So alisin natin. So madali lang yan. So meron lang siyang 2 wire na connector. Okay. So ito guys, short lang natin dito. Ilagay ng wire para mag-on or gumana yung panel natin, panel lights. Kasi pag iniwan mong ganyan, open yan. Wala, hindi gagana. Kasi hindi dadalo yung kuryente. Kasi ito yung pinaka parang potentiometer niya. Yung nag-vary yung resistance. Yan. So, okay. So, ayan guys. So, ayan sa likod. So, walang walang adhesive, walang glue. So, ipitan na lang natin para hindi gumalaw. Okay. So, ayan. Fix na siya. Then, yung voltmeter natin nandito. So, yung wires na lang. Tingnan ko kung magagawa ko ng paraan para itago to. Kung hindi, isisingit ko siya dito. Sa gilid. So, sandali lang. Ayan. So, hindi masyadong halata yung wire natin. Ayun, sa gilid. Pero pag tinagtingin naman ng ganyan, yun. So, I think, pwede ko pa siyang i-push ng konti. Para hindi talaga makahalata. Pero, okay na yan. Okay na yan. Ayan, okay na siya. And sa likod, yan, ganyan siya. And, siguro, alisin ko tong logo na to. Kasi, sa totoo lang, hindi maganda eh. Okay guys, so tapos na. Ito yung para sa ating cage cluster at saka panel lights. So tinanggal ko na yung dimmer, nag-short na lang ako. Inagyan ko ng makapal na wire. So ito siya. Okay. Yan pa isa. So pwede ko na siya itago sa loob. Then ito. Ayan. Clip na lang natin in place. Okay, good. So mayroon na yung voltmeter. Start natin yung makina. Start natin itong ating compartment. Okay. Start natin. So, accessories on. So sabi meron tayong 12.3. Start natin. Natin yung aircon. Ayun. Tapos na. Okay guys, konting recap lang po tayo, no? So kung hindi nyo po napapanood pa yung video ko about sa charging systems, alternators, and batteries, so click nyo po yung card natin sa taas. Ngayon, mabilisan lang. Ang binabantayan po natin dito ay kung lalampas ng 15 volts o bababa ng 13 or mabot ng 12.6 ganyan. Kasi ang battery po natin ay nasa around 12 volts, 12.6 ang full charge, then 12.0 is considered a discharge. Ngayon, para dumalo yung kuryente papunta sa battery at makargahan ito,
dapat mas mataas yung pressure o yung voltahe. Kasi ang voltahe po ay katumbas ng parang pressure sa linya ng tubig. Yun po yung magandang analogy dyan. So dapat mas mataas siya at kumpara dun sa battery. So tulad po nito 13.7, so maganda po yan. Pwede maging 14, 14.5, depende. So ito, i-rev natin, dapat stable siya. So makita nyo po, hindi nagbabago. Yan. So baba na konti kasi biglang pero babalik sa 13.7. So rev ulit. Yan. So take note, naka-load po tayo nyan ha. Ilaw po tayo nyan, tsaka aircon. Kung papatayin po natin ang headlights, yan. So makikita nyo 13.7 po din. So maganda po, maganda yung ating charging system. Okay, so bakit pa tayo naglagay pa ng voltmeter? Di ba meron naman tayong indicator dito sa ating dashboard. Well, sa experience ko kasi do sa Corolla, naranasan ko na tumaas yung voltage pero hindi naman po nag-warning dito. So at least dito meron tayong konting fail-safe, may mga monitoring system, malalaman natin na uy, lumalampas na pala or mababa na, kung sakaling hindi man mag-warning dito sa dashboard. So maigi na po yung safe tayo. Okay. So yun guys, kung nagustuhan nyo po yung tutorial natin ngayon or yung ating DIY, paklik naman po yung like and subscribe, and pa-click na rin po yung bell icon yung para ma-notify kayo kung meron tayong bagong videos. And as always po, see you on the next video, and salamat po sa support. More than 1K na tayo ngayon. Thank you.